bawat issue, alamin, bawat usapin, tatalakayin. Magandang araw po, ako si Alex Tinsay at sa agendang ito, tayong lahat, kasama, kaisa, may pakialam, higit sa lahat, may pakialam. Nakakalat sila sa buong mundo. Dinadala at tinatanghal ang galing at talentong Pilipino. Isa sila sa dahilan ng tuloy-tuloy na pag-unlad ng ating ekonomiya. Ngunit bagamat mga bagong bayani ng bansa, marami sa kanila ang umuuwing bigo. Gayunpaman, marami pa rin ang nag-aasam na mag-abroad. Kumusta na nga ba ang kalagayan ng ating mga OFWs? Ano-ano ang mga trabahong naghihintay sa mga Pinoy sa abroad? Pag-uusapan at tatalakayin kasama si POEA Administrator Hans Leo Kapdak sa agenda natin ito. Bigyan daan muna natin ang ilang mga komento at mensahe mula sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng social media. Mula kay Ricky Bautista ng Davao, maganda po ang offer niyo sa ating mga kababayan para sa paghahanap ng trabaho at nangangailangan ng pera. Sana wag po kayong magsawa sa pagtulong ng ibang tao. God bless and more blessings to Agenda. Wala naman kay Francisco Ricardo ng Bacoor, Cavite. Nakaka-educate at very informative ang inyong show. Ipagpatuloy lang po ninyo yan para lalong mas makatulong kayo sa ating mga kababayang Pilipino. Wala kay Eileen Cruz ng Makati. Salamat po Agenda Program at nalaman kong may mga trabaho palang pwedeng mahanap dito sa ating bansa o maging sa ibang bansa. More power po sa inyong show. Siguro ni-refer niya yung pinalabas natin tungkol sa Field Job Nets, yung mga iba-ibang mga trabaho na available online. So, thank you for watching our show. Si Jeffer Ala, Iloilo City, maganda yung episodes ninyo. Ipagpatuloy lamang po ninyo. Marami akong natututunan sa programa ninyo. More Power Agenda. Mula naman kay Mary De La Peña ng Mindoro, mahalin at pangalagaan natin ang natural resources ng ating bansa dahil ito ang asset natin para makita ang ganda ng Pilipinas. More power po sa inyong program. Mula naman kay John Leros. Salamat Agenda at nakita ko ang natama ang sinasabi nila na tamang panahon. Kaya naman po maganda po yung desisyon ko na unahin muna ang sarili. Dahil ang Diyos naman ang magtatakda ng tamang panahon para sa akin. God bless po. At of course, maraming salamat po sa mga nagpadala ng kanilang mga mensahe, reaksyon. At patuloy lamang kayong manood sa ating pong programang Agenda. Mga kapatid ko, napag-aral ko, nakapagpundar ako ng bahay. Sa kasalukuyan, bagamat marami na rin mga oportunidad ng trabaho na naghihintay sa mga Pilipino dito sa bansa, mas marami pa rin mga Pilipino ang naghahangad makapagtrabaho sa ibang bansa para sa mas magandang buhay. Kaya naman ngayon, sa halos lahat ng parte ng mundo ay may nakikita ang OFW na nagtitiyaga, nagsusumikap at nagtitiis ng lungkot, may maipadala lamang na tulong para sa kanilang mga pamilya. Sa ano-anong larangan ba sila ngayon, kumikita at umaasenso? Panoorin po natin ang Agenda Report. Sa bawat umagang lumalabas tayo ng ating mga tahanan, baon-baon lagi natin ang panalangin na nawa ay ingatan at pagpalain tayo ng ating Diyos sa buong maghapon. Bawat hakbang kasi natin palabas ay isang hakbang ng pakikipagsapalaran. At para sa ating mga kababayang overseas Filipino workers sa OFWs, kaya ba nating tantuin o tantyahin ang dami ng dasal na kanilang inuusal sa sandaling humakbang na sila palabas ng kanilang mga tahanan? Hindi lumilipas ang mga buwan at may nababalitaan tayong hindi pinalad na OFW. Sa kabila nito, tuloy-tuloy ang pag-alis ng ating mga kababayan para sa inaasam na greener pastures. Para sa grupong Center for Migrant Advocacy o CMA, isang non-government organization na tumutulong sa mga OFW, hindi biro ang buhay manggagawa abroad. Kwento nga ni Elena Sana, Executive Director ng CMA. Generally, overall, mahirap ang buhay ng isang OFW. Mas marami din yung sitwasyon na very challenging yung nagiging buhay ng mga OFWs. Basically, dahil sa karamihan sa kanila, and again, I think very recently, in-affirm ito ng isang
pag-aaral ng DEDA, na kung maaari sana, kung meron silang pwedeng matatrabaho dito, they'd rather stay in the country and work here. So yung konteksto nila kaagad ay makes them vulnerable to a lot of abuses and exploitation. Kasi kung ang tingin mo ay ito yung aking last option, di lagi kang kapit sa patalim, so to speak, ang mangyayari mong pagtingin doon sa iyong pag-abroad na hindi ako uuwi kasi baka mas mahirap yung dadatnan ko pa uwi. Mahigit 10 milyon na at dumadami pa ang ating overseas Filipino workers o OFWs. Kung mahigit 10 milyon sila, mahigit 10 milyong pamilya rin ang nawawala ng ama, ina o anak dahil nga kailangan nilang magtrabaho sa abroad. Walang dudang mas malaki ang kita sa abroad, lalo pa nga at dolyar ang sweldo ng ating mga OFWs. Pero hindi rin maitatanggi na malaki ang oras na nawawala sa pamilya sa ilang taong pagkakawalay nila sa bawat isa. Kaya nga ang mga kwentong OFWs ay laging mayroong haplos sa puso. Isa si Leticia Wamar sa mga nangibang bansang Pilipino noong 1980. Namatay sa isang aksidente ang kanyang ina kasama ang kanyang bunsong kapatid. Dahil sa katandaan na rin ng kanyang ama, hindi na rin ito kaya pang masuportahan silang siyam na magkakapatid. At bilang panganay, inako na ni Leticia ang responsibilidad ng pag-aalaga at pagsuporta sa kanyang pamilya. Namasukan siya sa isang Japanese company habang pinagsasabay ang pagtitinda sa palengke. Dahil sa nais na mapagtapos sa pag-aaral ang mga kapatid, sinunggaban ni Leticia ang pagkakataong makapag-abroad. Pumunta ako sa abroad, siguro inano rin ng Diyos na yung maging siguro tinulungan ako ng Diyos na ganun. Doon parang nag-change ba yung ko, nakahanap ko ng trabaho. Tapos yung noon magtatrabaho ako, yung mga kinikita ko, pinapadala ko rito sa Pilipinas. Nagtrabaho sa bansang Spain si Leticia sa loob ng 5 taon bilang isang telex operator. Katulad ng marami, hindi naging madali ang naging buhay OFW ni Leticia, ngunit naging inspirasyon niya ang kanyang pamilya sa kanyang pagtatrabaho. Talagang ang Diyos talaga marunong. Dahil siyempre, biro mo, hirap na yung buhay ko dito sa Pilipinas. Tapos nung mag-abroad ako, gano'n na lang. Nagbunga ng tagumpay ang kasipagan at pagsusumikap ni Leticia. Napagtapos niya ang 8 niyang mga kapatid. Nakapagpundar din siya ng bahay sa Pilipinas. Very proud ako sa sarili ko dahil siyempre marami akong mga kapatid ko na pag-aral ko, nakapagpundar ako ng bahay, nakapag-asawa ako ng okay naman na wala ka problema. Napag-aral namin yung mga anak namin. Sa abroad na rin nakilala ni Leticia ang kanyang naging asawa na nagkataong isa ring OFW. Sa pagsusumikap nilang mag-asawa sa abroad, unti-unti na silang nakapagpundar ng mga ari-arian. Nakabili sila ng lupa at nakapagpagawa ng bahay. Pinasok na rin nila ang pagnenegosyo. Nakapagpatayo sila ng sari-sari store at paupahang apartment. Nakabili na rin sila ng isang rest house sa Mindoro at mga sasakyan. Hindi ako nag-abroad. Walang nangyari sa buhay namin. Siguro lahat kami puro mahirap. Kailangan maging masipag ka, at saka marunong ka makisama. Tapos yung pinaghihirapan mo, kailangan ipunin mo, hindi yung winawaldas mo. Kakaiba naman ang naging simula ni Neil Soleta. Gaya ng ibang mga Pilipino, naging mahirap ang simula ng buhay OFW ni Neil. Gumamit siya ng tourist visa upang makapunta at makapagtrabaho sa Dubai. As a tourist visa, pwedeng kasi dito mag-apply ng trabaho. Kesa mag-direct ka sa Pilipinas, it will take time, it will take a lot of money to spend. And then through agency ka lang. Tapos, then again, pag nakuha mo dito, it's either lokohin ka lang or maliit lang ibigay na sahod. Dahil sa kagastuhang makatulong sa pamilya, sinugal ni Neil ang walang kasiguraduhang makakapaghanap ng trabaho sa ibang bansa. Bagamat hindi siya pamilyar sa banyagang lugar, kinailangan niyang maging matatag. Kinailangan pa niyang dumaan sa Kish Island sa Iran upang maghintay ng kanyang working visa.
Sa Kish Island niya natunghayan ang paghihirap ng ibang mga Pilipino na naghahangad ding makapagtrabaho sa ibang bansa. Sobrang worse, sobrang kawawa yung mga kabayan nandun. Maraming mga naloko, tapos hindi na makalis dun sa island na yon, tapos medyo bad yung mga tao dun. Tapos marami ring kabayan dun na nagpapakamatay. Maraming kabayan dun na pinapatay. So ang worst ng island na yun. But thank God, kasi ako kahit paano safe pa ako dun eh. Pagkatapos ng ilang araw na halos walang liguan, salapi o makain man lang, dumating na ang working visa ni Neil. Bagamat hirap nung magsimula, pinanghawakan ni Neil ang kanyang pananampalataya sa Panginoon. Maging matatag, sobra. Ang daming pagsubok ngayon dito sa Dubai. Ang daming challenges na akala mo is kwento lang dati, pero mai-experience mo rin pala. Akala mo nung bata tayo, porket nakakita tayo ng alahas ng kapitbahay dahil nag-a-upload yung tatay nila, is mayaman na sila. Sa pagtatrabaho ni Neil sa Dubai ay napagtapos niya ng kolehiyo ang kanyang bunsong kapatid. Tumigil na rin sa pagtatrabaho ang kanyang mga magulang dahil nasusuportahan niya na rin ang mga ito. Sa kasalukuyan ay may hinuhulugan na rin siyang bahay para sa kanyang pamilya dito sa Pilipinas. Iba naman ang naging kwento ng isang tubong holosulu na si Imelda. Bagong graduate lamang ng kursong Political Science sa Far Eastern University o FEU si Imelda noong magsimula siyang magtrabaho bilang isang flight stewardess sa International Airline Company noong 1990. Bagamat nais pang kumuha ng abogasya ni Imelda, hindi na niya ito naituloy sapagkat sumakabilang buhay na ang kanyang ina. At dahil siya ang panganay sa kanilang 7 magkakapatid, nailipat kay Imelda ang responsibilidad ng pangangalaga sa pamilya. Instead na mag-aral pa uli for another 4 years, I thought it would be better if I start earning because I am the eldest of 7 kids, no? Of 7 children. So, sabi ko, mas maganda na yung I start putting a roof over my head before the rain pours. Kasi without the mom, ako na yung parang, I don't know, for some instinct, ako na yung tumayong parang nanay sa mga kapatid ko. Maganda ang naging buhay ni Imelda sa Yemen. Natulungan niya ang kanyang mga kapatid. Pagkatapos ng 2 taon, lumipat naman siya sa Oman. Dito na rin siya nakapagpamilya. It was rewarding in the sense that it was there where we were able to save some money to put in investments like buying a house, investing in condos, and we were able to afford some travel, if you will. And I think yun yung naging second home din namin aside from the Philippines. Matapos ang pagiging flight stewardess, napasok si Imelda sa pagiging executive assistant sa isang oil and gas company sa Oman. Naging masagana ang kanilang buhay sa loob ng 26 na taon sa bansang Oman. Ngunit kahit nga ilang dekada ka na sa ibang bansa, nananaig pa rin ang inyong pagka-Pilipino at pagka-miss sa iyong sariling bayan. Dito na nagdesisyon si Imelda na bumalik sa Pilipinas. Para kay Imelda, isang malaking sakripisyo ang iwanan ng isang magandang trabaho sa Oman at manirahang muli dito sa Pilipinas. Sa ilang taong pagsusumikap sa ibang bansa, nakapagpuntar na siya ng bahay, ilang mga sasakyan at condo unit. Ngunit para sa kanya, ang pinakatagumpay niyang maituturing ay ang pagbibigay buhay muli sa negosyo ng kanyang lola na isang coffee shop sa Hulosulu. Naisip ko, kung ang lechon manok nga napa-franchise na ngayon, naisip ko tuloy yung business ng family ko sa probinsya. It's a humble coffee shop, pangmasa talaga na coffee shop, no? Pero sabi ko, why don't I put a twist into it? Bakit hindi ko i-upgrade and take it to the city? Naging makahulugan ang negosyong ito ni Imelda sapagkat ipinagmamalaki rin ito ang kultura ng mga tausug sa paggawa ng kape at mga kakanin. Natagpuan ni Imelda ang dahilan ng kanyang pag-uwi at muling paninirahan sa kanyang sariling bayan, ang makasama ang kanyang pamilya at maipagmalaki ang kanilang katutubong kultura.
Patuloy na pinapalago ni Imelda ang kanilang negosyo sa pamagitan ng pagdadala nito sa iba't ibang panig ng bansa. Sa ngayon ay nagsisilbing inspirasyon sa maraming OFW si Imelda upang magkaroon ng karunungang pampinansyal tungo sa magandang kabuhayan. Be thankful that you are an OFW because you have so much advantage over others na hindi nabigyan ng opportunity makapag-abroad. At the same time, think of it as a temporary situation. Look at it as a launching pad for you to reach a higher goal. Kasi it's not the end goal. Being an OFW is not the end goal as far as I am concerned. No? And one is to really save money. Think of the time that you have to come back home because whether you like it or not, especially if you're working in the Middle East, you will have to come back home one day. Sa datos ng Department of Labor and Employment o DOLE, mula sa 2,500 noong 2009 ay tumaas sa 6,092 ang bilang ng mga Pilipinong umaalis kada araw upang makipagsapalaran sa ibang bansa. Karamihan sa mga Pilipino sa abroad ay nagtatrabaho bilang mga household service workers, professional nurses, waiters at bartenders, caregivers and caretakers, at mga char workers and cleaners. Alam mo, ang Pilipino ay tinitingala. Hindi lang sa ating mga, kitang-kita yan. Doon pa lang sabihin ko doon sa ating mga household service worker. Preference ng ating mga kaibigang nasa employers ang Pilipino. Global na tayo, competition, open na yung ating mga borders para umalis at bumalik ang ating mga kababayan. Dahil sa dami ng mga Pilipinong umaalis sa bansa para magtrabaho abroad, itinuturing na ang Pilipinas bilang pang-apat sa mga labor exporters sa buong mundo. Ang mga bansang Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar, Singapore at Hong Kong ang nangungunang bansang pinupuntahan ng mga migranteng Pilipino para maghanap buhay. Kahit po naman mag-aampa ako, pilit niya akong pinagtatrabaho. At ganun po, paralyzed na ako sa Dubai. Doon po ako ipakukulong pa ng amo ko. Alam po ninyo, sa totoo lang, isang malaking sakripisyo ang iwan ng pamilya para lang sa mas malaking kita sa ibang bansa. Dahil dyan, alamin natin ang mga do's and don'ts para sa mga gusto mag-abroad. Nagpapatuloy po ang ating agenda nito. Sino nga ba ang hindi nakakakilala sa mga OFWs? Dahil sa kanilang mga ipinapadalang mga remittances, sila na ang ating itinuturing bilang mga makabagong bayaning Pilipino. Sabi nga nila, walang Pilipino ngayon ang walang kakilala o hindi kaya'y kamag-anak na nagtatrabaho sa ibang bansa. Bilang pagkilala sa kontribusyon at kahalagahan ng mga OFW sa bansa, idineklara ni dating Pangulong Cory Aquino ang buwan ng Disyembre bilang buwan ng mga OFWs sa pamamagitan ng Proclamation No. 276 bilang pagkilala sa kanila. Pagmamahal at pangarap para sa pamilya ang nagtutulak para sa maraming Pilipino upang mangibang bayan. Marami sa ating mga kababayang OFW ang umuuwi sa Pilipinas na may baong pag-asa galing sa paghahanap buhay sa ibang bansa. Ngunit iba ang naging senaryo ni Cristina Reyes. Siya ay umuwi sa Pilipinas na sawi at walang pag-asa. Ang magandang kinabukasang inaasam ay tila isang papel na mabilis tinupok ng apoy hanggang sa maging abo na lamang. Hindi kasi naging maganda ang karanasan niya sa abroad. Nag-OFW ako. Isa ko sa mga kapwa nating Pinoy na nangangarap na kapag nagpunta abroad, gaganda yung buhay. Kaya lang hindi talaga yun yung nangyari. Napunta ako sa mga employer na hindi talaga maayos yung trato sa amin. Ang amo ko, pinahirapan ako doon. Ginutom ako doon. Lahat ng halos pagpapahirap na hindi ko ini-expect, naranasan ko.
Dala ng kahirapan, napilitan siyang magtrabaho sa abroad. Bagamat maraming beses na nabigo sa pagtatrabaho sa ibang bansa, hindi ito naging dahilan para siya ay sumuko. Muling nabuhayan ng pag-asa si Cristina nang matagpuan at malaman niya ang patungkol sa mga inaalok na kurso ng TESDA. Kung kaya naman sa kanyang pag-uwi sa Pilipinas, agad siyang kumuha ng kursong massage therapy sa TESDA. Natuto ako, nag-hands-on kami, meron kaming distance learning, on the spot, nagkaroon ng mas na-enhance yung kaalaman, mas maraming naging kliyente sa madaling panahon, nakaipon ako. Dahil sa TESDA, nagkaroon si Cristina ng bagong pag-asa na naging daan tungo sa magandang buhay na kanyang tinatamasa ngayon. Ang dating OFW, ngayon nakapagpatayo at nagmamay-ari na ng 4 na branches ng spa sa Pangasinan. Nagsisilbi rin siya ngayon bilang inspirasyon sa mga kabataan sa kanilang komunidad. Kung yung passion mo at pagtulong ay talagang nasa puso, at the end of the day, 100 folds ang balik. Kung wala kang malapitan, pumunta ka sa pamilya mo. Pag walang family, pumunta ka sa mga kaibigan mo. Hanggat pinapakita mong may tiwala ka sa sarili mo, may mga taong magtitiwala sa'yo. Naging bigo rin si Eugenia Perez sa pangingibang bansa dahil sa kahirapan na masukan siya bilang factory worker sa Qatar. Ngunit sa pagbabakasakali sa mas magandang kita ay lumipat siya ng Saudi Arabia. Ang inaasahang magandang simula ay nauwi sa itinuturing ni Aling Eugenia na madilim na yugto sa kanyang buhay. Sa Saudi Arabia ay naging biktima si Aling Eugenia ng panluloko sa kontrata. Sa halip na isang bahay lamang ang kanyang pagsisilbihan, naging 4 na tahanan ang kanyang pinagtatrabahuhan sa Saudi. Pirmahan ko po sa Pinas, isang bahay lang. Pero nung huli na po, 4 na bahay na ang pinagsisilbihan ko. Dahil sa sobrang hirap sa naging trabaho sa Saudi, lumipat sa Dubai si Aling Eugenia. Nag-apply siya bilang isang cook sa isang pamilya sa Dubai. Ngunit siya ay ginawang katulong na kung saan higit sa pagluluto ang kanyang naranasan. Dito na nakaranas ng iba't ibang uri ng pang-aabuso si Aling Eugenia. Naranasan niyang sprayan ng kumukulong tubig sa muka na naging dahilan ng paglabo ng kanyang mga mata. Nag-apply po ako sa Dubai bilang isang cook ng Arabic food. Pagdating ko po doon, hindi yun ang pinirmahan kong kontrata. All around ako. Sa kalagitnaan ng kanyang pagtatrabaho ay inatake ng mild stroke si Aling Eugenia. Ngunit pinilit pa rin siyang pagtrabahuhin ng kanyang amo. Ang masaklap dito, hindi rin siya ipinatingin ng mga ito sa doktor. Kahit po naman mag-aam pa ako, pilit niya akong pinagtatrabaho. At gano'n po, paralyzed na ako sa Dubai. Doon po ako ipakukulong pa ng amo ko kasi gusto niya akong magtrabaho. Naputol po rin ng tuluyan yung balikat ko. At sa dami po ng aking mga tinamong mga pinsala sa Dubai, doon pinilit ko pong makauwi para hindi ako doon nila ipakulong. Sinubukan ni Aling Eugenia na lumapit sa pamahalaan ng Dubai, ngunit wala rin itong napala sapagkat isang maimpluwensyang tao ang kanyang amo. Mula sa pagiging masigla at malusog, ang Aling Eugenia ngayon ay 5 taon nang baldado, naka-wheelchair na lamang at nagmamakaawa sa pamahalaan ng tulong pinansyal. Inisip ko na lang po na kinakailangan kong makauwi ng buhay, maging malakas para sa aking mga anak. Di ko man po natupad yung pangarap ko, buhay man lang pong makita ako ng aking mga anak. Kaya pumilit po ako at nilakasan ko ang loob na lumaban sa aking amo na makapangyarihan. Para sa Center for Migrant Advocacy, ang mga katulad ni Aling Eugenia na nagtrabaho bilang isang domestic helper sa abroad ay itinuturing bilang pinakalantad sa iba't ibang uri ng pang-aabuso. Mahaba-haba pa ang ating magiging advocacy para talagang yung mga employers ay maintindihan nila ano ang ibig sabihin or esensya ng domestic worker as worker. Walang masyadong legal framework, walang malinaw na mga batas na tumutungkol sa protection ng ating mga migrant workers generally.
Sa lahat ng hindi magandang kwento ng ating OFWs na nakaabot sa atin, tila nakakaligtaang busisiin kung paano ba talaga sila at ang kanilang pamilya inaalalayan ng mga ahensya ng gobyerno. Sa panahon ng kanilang mga personal at pampamilyang krisis, sino ang kamay na kanilang nakakapitan para manatiling nakatayo at matatag? Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration, ang OWA ay nasa buong migration cycle, no? Bago umalis, pag-alis, at yung naroroon sila at saka yung pagbalik nila. Yung bago sila umalis, kami yung nagko-conduct at nagsusupervise ng pagkakonduct ng ibang institusyon ng pre-departure orientation seminar. Ito ay paghahanda ng ating OFW ng mga kaalaman na dapat niyang nasa isip sa pag-alis sa pagtatrabaho sa ibang bansa. Mayroon tayong mga tawag dito pre-departure orientation seminar or PDOS. Ngayon, kung naroon naman sila kung sa ibang bansa, nagdi-deploy tayo ng ating mga welfare officers na siya namang tumutugon sa kanilang mga pangangailangan sa trabaho, gaya ng mga pag-aayuda sa kanilang mga problema at mga issues nila sa kanilang employer at sa kanilang mga kumpanya. Meron tayong na-deploy ng mga tao doon. Ngayon, kung ang ating OFW naman ay nag-isip na sabi niya ay tama na, gusto ko nang bumalik sa Pilipinas, manatili sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na reintegration program. At dito naman binibigyan natin ng ayuda ang ating mga OFWs na kumbaga magtayo ng negosyo at mag-isip kung ano pa ang kanilang pwedeng gawin. naniniwala ang CMA na magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin masasabing nasa maganda o mabuting kalagayan ang malaking bahagi ng bilang ng mga OFW. Para sa CMA ay nararapat lamang na mas paigtingin ng pamahalaan ang pagpapahalaga at pagkilala sa mga OFW. Sa kalakhan, kailangan pa rin magpursigi, particular yung ating gobyerno, na yung mga foreign employers ng ating mga OFWs ay talagang kilalanin na mahalaga yung naiaambag ng ating mga OFW sa pag-unlad ng kanilang mga bansa. Pinatutunayan lamang ng mga OFW na saan mang panig ng mundo, kayang makipagsabayan ng mga Pilipino. Nararapat lamang na ating bigyang pansin, halaga at respeto ang bawat migranteng Pilipino. Sa laki ng tulong nila sa bansa, parang kulang pa na tawagin silang bayani. Ng ating mga OFWs ay talagang kilalanin na mahalaga yung naiaambag ng ating mga OFW sa pag-unlad ng kanilang mga bansa. So it's not just a one way business na tayo lang yung nakikinabang at saka yung mga pamilya. Pero as importantly, dapat kilalanin ng mga destination governments at ng mga foreign employers na kung hindi rin dito sa trabaho at kontribusyon ng mga migrant workers, ay baka hindi rin naman tuloy-tuloy na uunlad yung kanilang mga ekonomiya at lipunan. Mainam ang magpasalamat tayo, pero mas kailangan nila ang mga konkretong aksyon at pagtulong sa oras na sila naman at ang kanilang pamilya ang nangangailangan. Ay meron tayong intervention sa recruitment and placement activities ng mga recruiters para siguradong protektado yung mga mamamayan natin, kababayan nating rini-recruit ng mga recruiters. Mapalad po tayo ngayong araw dahil makakasama po natin si Administrator Hans Leo Kakdak, Administrator ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA, para talakayin ang overseas employment opportunities. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw, Sir Alex, sa inyong mga tagapanood. Magandang araw din po. Mahalagang usapin po ang employment, lalo na siyempre patungkol sa overseas jobs. Pwede niyo po bang sabihin sa ating mga manonood kung ano po ba ang role ng POEA in terms of overseas employment? Ang role ng POEA essentially is in tinatawag nating migration management. Ibig sabihin,
paniniguro na nandiyan dyan ng gobyerno, nakabantay, nakaantabay, para yung positibo ng pagpapasya ng isang kababayan natin na mag-abroad ay mas na-highlight o mas nakikinabang ang ating bansa sa positive effect ng migration. At the same time, mini-minimize natin o dina-downplay natin ang negative effect ng migration. So, bahagi sa role namin sa PUA yung tinatawag na regulation. Ibig sabihin ay meron tayong intervention sa recruitment and placement activities ng mga recruiters para siguradong protektado yung mga mamamayan natin, kababayan nating rene-recruit ng mga recruiters. So kaya't nandiyan dyan yung licensing, palisensya ng recruiters at paniniguro na rehistrado yung mga employers na pinapasok ng mga recruiters, foreign employers, at pagdodokumento ng mga OFWs. Well, unahin ko na yung ano ba talaga yung mga pangunahing problema pagdating sa overseas, yung pong bago umalis at yung nakaalis na. Well, yun dun sa mga bago pa man umalis ay ang number one issue yung pananaga ng fees, placement fees. Yung bang pinagkakakitaan sila ng mga recruiter na hindi na sang-ayon sa regulasyon o batas. Ayon sa PUA rules, the general rule is 1-month placement fee. Ang pwedeng i-charge ng isang recruiter, ang equivalent ng 1 month na sahod ng worker na rene-recruit, pero una, dapat singilin lamang ito kapag may kontrata na yung worker. Hindi yung kakakilala pa lang sisingilin na. Pangalawa, dapat merong kaukulang resibo. Yung nagbayad ay bibigyan ng resibo that is BIR authorized. And then of course, may mga klase ng trabaho na hindi dapat singilin ng placement fee. Domestic workers, hindi dapat sinisingil ng placement fee. Mga seafarer, mga seaman, hindi dapat singilin ng placement fee. And then, may mga bansa na bawal maningil ng placement fee. US, United Kingdom, Norway, Netherlands, Ireland, New Zealand, Canada. Yan ang mga example ng mga bansa na bawal maningil ng placement fee. So placement who fee takes care of the placement fee? Ang basic principle dyan ay dapat it should be the employer. Kasi the employer will benefit from, nakikinabang siya doon sa ating manggagawa na maninilbihan. So, dapat yung taong naghahanap ng trabaho ay in certain cases na nabanggit ko, hindi na singilin ng pera o placement fee o di kaya ay hanggang 1 buwang sahod lamang. Maganda po yung sinabi ninyo na yan kasi meron na ako nabalitaan kamakailan, nagbenta ng kalabaw sa probinsya dahil domestic helper pa ang papasukan tapos parang magsisell out ng 75,000 pesos. So ano pala yon? Those are red flags na kapag ganon bawal yun. Yes. Aside from the fact na dapat katumbas lang yan ng 1 buwang sahod, merong tamang panahon kung pwedeng singilin ng placement fee ang isang aplikante o manggagawang Pilipino. And that is kapag meron ng trabahong nakita for that worker or kapag may kontrata na yung ating kababayang nag-a-apply. So, ibig sabihin, meron pa rin pang illegal recruiters hanggang ngayon po? Oh yes, of course. Tayo dapat ay maniguro o isaisip na meron pa rin diyang magsasamantala sa sitwasyon ng isang naghahanap ng trabaho. Kaya payo natin sa ating mga kababayan, ang mantra namin, slogan is, maging matalino, huwag magpaloko. Alamin yung mga telltale signs, mga indikasyon ng illegal recruitment. Number 1 na dyan, yung naniningil kagad ng pera. Number 2, yung walang tanggapan, walang office. Nag-house to house, nagkikita sa mall, sa food court, sa restaurant, sa park. And ibig sabihin, wala siyang opisina. So, isa yung indikasyon ng illegal recruiter. Pangatlo pang indikasyon ay puro matatamis na pangako. Sasabihin, makakaalis ka kagad bukas makalawa, plane ticket. Working visa pero tourist visa. Para yung bang ang panamis niya is makakaalis ka kaagad. Lalo na sa ASEAN countries, Southeast Asian countries, hindi kailangan ng visa. So, para sa akin, kailangan pag-isipan ng kababayan natin kung ang pinapain ng recruiter ay yung aspeto ng pagbabiyahe, may ticket kagad, may visa kagad, na tourist visa, ay huwag kumagat doon kasi ang mahalaga, dapat legal ang work status. Working visa, may kontrata, dumaan sa POEA.
So, ayan, napakaganda po yan dahil yung iba kasi sinasamahan na rin ng human trafficking, hindi po ba? Yes. Yes. Now, let's go straight sa mga employment opportunities. Ito lamang pong 2015 na pabalita na marami daw nagbubukas na trabaho para sa mga Filipino workers. Nariyan na yung mga job demands sa Canada, Australia, New Zealand, South Korea. Maliban po rito, meron pa bang ibang mga demands po sa ating mga Filipino workers at bakit ba talaga in demand ng mga Filipino workers abroad? Well, ang Filipino worker is in demand mainly because of the quality of the service that he or she provides. At mahalaga pa doon yung puso ng paninilbihan, service. So kaya nga sinasabi natin, ang Pilipino, hindi lang sa isip at sa gawa, kundi sa puso ay meron siyang attitude ng talagang sincere na paglilingkod sa kanyang employer. And then of course, yung English proficiency ng ating Filipino worker, yung skill sets, no? Very much needed and appropriate for the global market. So these are the reasons. And ang masasabi ko lang, 2016 is a year when we have to be a little more careful. Kasi may mga developments sa buong mundo na tila baga parang kailangan bantayan natin at tignan natin na maigi kung anong sitwasyon. Ang tinutumbok ko dito ay sa gitnang silangan sa Middle East, where 70% of our workers go. Usually, ang sasabihin ko, sa Middle East, nandiyan dyan ang job opportunities. However, medyo kailangan natin bantayan ng Middle East all year because number one, yung pagbaba ng presyo ng krudo kada bariles ay medyo bumababa at nakaka-epekto sa ekonomiya ng mga Middle East countries, lalo na nasa Gulf, Arabian Gulf, so Saudi Arabia, UAE, Qatar, Kuwait, Bahrain. So, kailangan lang natin talagang masusing bantayan, although I still have to say that most of the job orders sa POAA, around 70%, nasa Middle East, and then a balance of around 25% ay nasa Southeast Asia, Singapore, Malaysia, Brunei, and then yung remaining 5%, the rest of the world. So, gaano po ba katotoo yung mga balita ng maraming mga Pilipino na nagsisipagbalikan na o na nag-iisip bumalik dahil, yun nga, worldwide trend, bumababa ang presyo ng langis at hindi na sila mabigyan ng ganung sweldo as stipulated in their contracts? Well, ang nangyayari ngayon is meron na rin tayong talagang mga nababalitaan na mga companies na naghihirap at nagbabawas ng manggagawa. Kaya meron na tayong mga kababayang nanunumbalik. Ang gusto ko lang sabihin dito, ang lumalabas kasi sa media, milyon-milyon ang manunumbalik, mass retrenchment, etc. Hindi pa natin nakikita yon. Si Secretary Baldos, about 3 years ago, nung nanunumbalik yung mga workers from Libya, ay nagtaguyod ng programa ang tawag Assist Well. Assist Well program. Ano po ibig sabihin ito? Oo, yung components ng Assist Well program ay nandoon sa salitang well. Yung mga letra ng salitang well. So, yung W ay welfare provided by OWA. Ito yung mga airport assistance, transport assistance, accommodation, kung kailangan mo nang may tirahan dito sa Manila bago umuwi sa probinsya o sa kanilang mga tahanan. And then yung E is the employment service. Yung E sa well, local or overseas jobs can be presented or shown to the returning worker para makita niya yung local and overseas employment options. The first L in the well is livelihood. More than 100 livelihood packages ang offered, like tocino making, dressmaking, and what other types of livelihood packages from other government agencies are in store. Merong seed fund na pwedeng ibigay doon sa nag-a-avail. And then the second L in the well is legal assistance to be provided by the POEA. So ito yung mga posibleng mga legal questions or problems na mga nanunumbalik nating mga kababayan. Most of them have contractual issues. So dapat lang na bigyan sila ng abogado pag uwi nila para mapayuhan sila. So what you're saying is hindi dapat matakot yung mga Filipino abroad kasi alam niyo sa isip nila palagi yung magtrabaho sa ibang bansa is more lucrative, hindi po ba? Pangalawa, hindi ko malaman kung naka-ingrain sa kanilang mga kaisipan na magugutom daw sila sa Pilipinas. Pero sinasabi ninyo, merong sapat at nag-aantay na trabaho yes. kung gugustuhin lang nila. Yes. I'll give you an example.
si Secretary Baldos has been very active in engaging local companies to sign on, to make their job vacancies known to all. Meron tinatawag na electronic portal, yung PhilJobNet. PhilJobNet.net ang kanyang email, electronic address. And among the companies, matutuwa kayo, sir, kasi among the companies that are listed in the PhilJobNet roster, local jobs, would be Ayala Land, Makati Development Corporation yan, major cement companies, dun sa mga returning skilled workers, engineers, welders, and such. And then, yung Aboitiz Group, nandiyan dyan din sa energy sector. So, maraming mga malalaking kumpanya ang nagsasabing, kailangan namin ng nanunumbalik na mga workers kasi silang may skills at may experience. So, ito ay kailangan lang talagang malaman ng ating mga kababayan kasi ang thinking nila, kung skill sets ay ibang bansa nga lamang ang pwedeng makaintindi ng kanilang skill sets. Ay hindi na po, marami na rin po mga kumpanya ang kailangan ng mga skilled workers from abroad. And then of course, a company like Coca-Cola, for instance, signed an MOU with the Department of Labor, with Sec Baldos, kung saan magbubukas ang Coca-Cola ng opportunities. Ito po yung dealerships, small-scale dealerships, mga naglalako ng Coca-Cola all around the country. And they could avail of these dealerships. Of course, merong qualification requirement yan. Makakapagtayo sila ng sarili nilang business in that sense. Not to mention, yung mga livelihood training program ng TESDA, hindi ba? Of course, ang TESDA, under the leadership of Sec Joel Villanueva, ay talagang nagkaroon ng, kumbaga, renaissance, so to speak. Talagang nagkaroon ng improvements in terms of job hiring rates. Mas aligned ngayon ang TESDA training programs sa pangangailangan ng merkado, job markets here and abroad. Meron po ba tayong problema pagdating sa mga lack of quality workers sa mga in-demand jobs abroad? Merong mga types of skill sets na syempre kasi gumaganda rin ang ekonomiya natin dito sa Pilipinas. I'll give you an example. For instance, yung pangangailangan ng mga engineers, skilled workers sa construction sector. This can be seen everywhere in Metro Manila as well as outside of Metro Manila. Nagtatayuan ng mga matataas na gusali. So, merong ding pronounced need sa mga skilled construction workers, engineers dito sa bayan natin. And therefore, medyo in short supply ang mga skill sets na yon. So tayo naman syempre sa POEA, we say, ay kung talagang gusto ng worker na dito magtrabaho, we are all for it. Kasi wala nang tatalo pa sa trabaho dito sa ating sariling bayan. So merong mga klase ng trabaho na kung saan sinaalang-alang din natin yung pangangailangan ng ating ekonomiya. Balita ko po, yung mga katulad ng mga women welders, ay ilan yan sa, do you confirm that, na in demand sila abroad? Yes. One time, dumalaw kami sa TESDA, naging panauhin kami ni Sec Joel doon at nakakatuwa kasi merong dong nagwe-welding na naka-welding mask siya, no? So, pinanonood namin siya. Hindi naman sinabi sa amin na kababaihan. Pagtanggal nung kanyang mask ay kababaihan siyang welder at napakahusay niya. And we were told na sa mga Skills Olympics, ang mga nanalo, mga kababaihan. So, emerging trend din yan. And then, the other thing I could add about welding, lalo na dito sa ating bayan is, minsan nadalaw ko sa isang shipbuilding facility sa Cebu and yun, mataas din ang demand for welders. Of course, mataas din ang demand for Filipino welders abroad. Filipino welders are known all over the world. No? Whether it's the basic art of welding or yung talagang mas sophisticated welding na meron pa raw klase ng welding na underwater yung mga shipbuilding, port construction type of work, kung saan ang welding would be underwater. Pilipino rin ang namamayagpag sa ganong klaseng trabaho. Okay, balikan po natin yung mga job demands. Napakarami nga po. So, ano ba talaga bang mas malaking opportunity na kumita ang ating mga kababayan doon sa mga bansang kung saan ang hinahanap nila ay mga workers from the Philippines? Okay. Ganito na lang, Sir Alex, because 2016, sabi ko nga kanina, is sort of a year na we really have to be observant about the developments abroad. Hindi lang yung economic side, pati yung political security, geopolitical side, mga tensyon sa Middle East and sa Libya, etc.
So, mapapayo ko sa mga kababayan natin, usually the job orders come from the Middle East, 70%. So, mag-log on sa mga job search engines para doon malaman kung sino yung mga recruiters na may karampatang job orders. Ang mga job search engines natin can be located in our POA website, www.poa.gov.ph. It can also be yung fieldjobnet.net, yung local DOLE job portal. It can also be in our app. Merong POA smartphone application, downloadable for free through Google and the App Store, kung saan pwedeng i-job search doon. So, mag-refer na lang ho sa aming mga respective job search engines para malaman kung ano yung mga available jobs at mapuntahan yung recruiters. At kung meron lang pong tanong tungkol sa proseso na ito, kami po ay nasa Facebook at nasa Twitter. May hotlines din po kami, 722-1144, 722-1155. Totoo ba yung balita na sa mga search online job inquiries, umaabot daw ng halos mga something like to the tune of 800,000 and may na-fill up na mga jobs? Well, yung mga job vacancies, mga ganyan ang bilang, kasi nga maraming mga job vacancies sa bansa natin. So, yung mga bilang ng mga naha-hire sa mga job portals ay hindi siguro hindi ganun ng bilang kada araw. But I would say that on an annual basis, mga ganyan ang figure. No? So, meron tayong mga different job fairs din, I should say. Recently, the Secretary of Labor, Secretary Baldos, hosted a job fair in the Occupational Safety Health Centers at ng DOLE, kung saan mga higit kumulang halos 1,000 ang hired on the spot. So, maging mapagmasid sa mga job search engines sa website, sa mga announcement ng job fairs, para maging in touch dun sa mga, maging accessible dun sa mga naghahanap din ng trabaho, sa mga kumpanya naghahanap ng workers. Kailangan ko palang itanong sa inyo, yung mga namumroblema dun sa mga contractual mga violations, ano po ba ang dapat gawin dyan? Okay, dun sa contractual, yung mga nandoon na, nagkakaproblema doon ng contractual violations, ang payo ko una ay dumulog sa ating embahada or sa ating labor attaché on-site. Usually sa Middle East, lahat ng bansa sa Middle East, of course, may embahada and then may labor attaché. So, dumulog sa ating labor attaché on-site. Pangalawa, ang POEA, merong Facebook at Twitter accounts. Pwedeng dumulog din po doon para mabigyan natin ng atensyon at kaukulang aksyon. And then third, I would say yung ating hotline, 722-1144, 722-1155, para maidulog din po sa POEA yung concern. And then, the other matter that I can say is, kung nandito na ho sa Pilipinas, nakauwi na po, ay pumunta rin po sa POEA. We are present in all major Philippine cities. In every DOLE regional office, merong Assist Well Center para mabigyan din po ng kaukulang legal advice. So ano po ang inyong parting message para po sa ating mga tagapanood, lalo na yung mga nasa abroad na at saka yung gusto pa rin pong magtrabaho abroad? Ang parting message po sa ating mga kababayan sa abroad, makakasiguro po kayo na ang Department of Labor through the leadership of Secretary Rosalinda Di Mapilis Baldos ay nandiyan po 24/7 para magbigay ng kaukulang pansin, atensyon, serbisyo sa inyong pangangailangan. Kontakin lang po, nandoon din po sa DOLE website at PO website ang relevant contact info, email addresses, para malaman po kung paano dumulog, yung physical addresses ng ating Philippine Overseas Labor Offices sa ibang bansa para pwedeng puntahan, pwede pong dumulog doon kung merong concern. At doon naman po sa ating mga nandito pa na aplikante na halimbawa sinisingil lang ng mataas na placement fee, ay kami rin po ay pwedeng puntahan sa POEA. We are present in all major Philippine cities. Ang main office sa Ortigas Corner, EDSA. Pwede ho namin kayo bigyan ng abogado para mapayuhan at kung kailangan makapaghanda ng affidavit o ano pa mang dokumento ay mabibigyan kayo ng kaukulang pansin at assistance. And then of course, nakalimutan ko banggitin ko uli, Facebook at Twitter,
Ang POA, ako po mismo ay present sa Facebook at Twitter, at pati na rin po ang DOLE. Administrator Hans Leo Kakdak of PUA, thank you for sharing your time with us. Huwag po kayong alis at magbabalik pa po ang agenda. Sa matagal na panahon, napatunayan nating mga Pinoy sa buong mundo ang ating galing bilang mga manggagawa. Tunay na may pagmamalaki ang galing ng mga Pinoy, maging sa mga trabahong overseas. Sila ang mga tunay na bayani na tumutulong sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya. Patunay diyan ang $28 billion na kanilang naipapadala sa ating bansa sa pamamagitan ng remittances taon-taon, kung saan ito ang lalong nagpapaandar sa ating ekonomiya. Samahan pa ito ng dedikasyon at determinasyon sa trabaho. Natitiyak natin na ito ang tamang landas para umasenso sa lalong madaling panahon. Katuwang ang gobyerno na kumikilos para sa oportunidad na magkaroon ng mas maraming magagandang trabaho ang bawat Pilipino, tiyak ang maunlad na kinabukasan para sa lahat. Kami dito sa Agenda ay saludo ating mga OFW. Magsama-sama po tayong muli sa susunod na linggo. Ako po si Alex Tinsay. Dahil sa agendang ito, tayong lahat, kasama, kaisa, may pakialam. Higit sa lahat, may malasakit.